The Bible says in Psalm 119, verse 27, "Make me to understand the way of thy precepts, so shall I talk of thy wondrous works." There are so many good results of obedience. Generally speaking, obedience to God gives us entry into all that He has for us. It opens the door of His blessings to us and keeps us in His will. By obedience, we stay in tune with God and are given all power of God. You're right. By obedience, we put ourselves in the middle of His love, and there we see His glory. That's why today, our dear BYI, we have invited a special guest, a brother in the Lord that will attest to us the overwhelming blessing of obeying God in your life. Kaya mga ka-BYI, Tayo na't makinig. Makipagtalakayan, At matuto dito sa Doktor! Alright, isang mapagpalang hapon po sa inyong lahat, sa lahat po ng ating mga viewers. And of course, first and foremost, sa ating mahal na pastor. Good afternoon po, Pastor. Amen. Magandang po sa inyong lahat. Excited na kami at excited na ang lahat-lahat. We are full of a spirit of anticipation and excitement because of the wonderful things that have been prepared for our Doc Talk program this afternoon. So stay put and let's enjoy, but let us be prayerful that God will speak to us in a very personal way. Alright, maraming salamat po, Pastor. I would like also to greet, ayan, my handsome and beautiful co-host. Ayan, palakpakan naman natin sila. Ayan, no? So actually, the family of Doc Talk is growing. Ayan, we would like to welcome, ayan, no, sa ating show ngayon, no, an additional host, Sister Marisa. Ayan, si Ma'am Marisa, no? Ayan, kung naalala po ninyo, siya po ang ating guest last Sunday sa ating Doc Talk. Ayan, no? And every Sunday na po nyo siyang makikita dito sa Doc Talk by God's grace. Amen. No? Hello, Sister Marisa. Amen, Kuya Bryle. And amen, I'm happy and I'm so blessed na binigyan ako ng opportunity ni Pastor na maging part of this program. So, yun po. Alright, ayan, no? So, syempre, batiin rin natin ang ating mga taga-subaybay at taga-panood sa Zoom, sa FB Live, no? So, Ma'am Faye, Yan. sino ang ating mga nasa Zoom? So, welcome back to myself. Nagbabalik ako. So, let's welcome our guests, mga viewers natin sa Claveria. Yes. Hello po sa mga BYI natin from Claveria. Ayan, no? So, we would like to request sa lahat po ng participants ng Zoom natin to please open your videos for a while so that we may recognize you and acknowledge you sa aming show. Ayan, no? Sa ating show na Doctor. Sino pa, Ma'am Faye? Tatay, Kuya Yes po, Pastor. DJ Capilla, DJ, pakita mo nga ulit yung ating sa Claveria. Akala ko nasa krusado tayo. nakaputi lahat. Nakaputi sila, Pastor. Oh. Alright. Ayan. Okay, good. Continue. Okay, we also have our brethren sa Pasukin. Yes, ayan, no? Siyempre, ang ating mga kapatid dyan. Hello! Ayan, no? Welcome. Oo, so medyo kukunti pa lang kayo dyan ngayon sa Pasukin. Pakitext naman at pakigising yung ating mga ka-BYIers to please tune in, no? Kung hindi sila makakapunta sa sanctuary, mag-tune in na sila sa ating FB Live or sa Zoom natin. Amen. Who else, Ma'am Faye? We also have our brethren from Lawag. Yes, ayan, no? Ayan, mukhang sasali sa truck racing si Sister Joanne. Tumatakbo siya eh. Oo, ayan, no? So dumadami ang ating young people sa Lawag, no? By God's grace. Amen. Ayan. Sino pa, Ma'am Faye? We also have our brethren in Australia. Yes, hello guys. Ayan, Sister Gretchen, Brother Dexter, Brother Reagan, and ayan, meron tayong bisita. Si Sister Glyza. Hello, welcome po sa Doc Talk. Ayan, okay. Welcome din natin mga brethren natin from abroad.
So, Yes. HBBC Hawaii. We have Micah and, ayan, si Ansley. And of course, si Sir Glenn. Sir Glenn, maraming salamat po. Ayan. May pakape po si Sir Glenn ngayon. Maraming salamat po. Thank you so much po. Ayan. Alright. Oo, talaga namang gising na gising po kami ngayon sa aming set. Oo. Ayan. Alright. We also have Sir MM. Ayan, Sir MM. Ayan. Hello po, Sir M. Tito Sam. Hello po, Tito Sam. Ayan, so yun yung ating mga, si Brother Cyrus. Hello, Brother Cyrus. Thank you po for tuning in. Ayan, so I think we have 19 all in all na participants na po sa ating Zoom, no? So sa mga ka-BYI po natin, no? So kung gusto po ninyo na mas updated, na mas makita nyo po kami ng live dito po sa ating set, we suggest na mag-Zoom po kayo, no? So kung meron po kayong data, ayan, no? Pag wala naman, pwede naman po sa ating FB Live. Amen. Speaking of FB Live, no? Batiin natin ang napakarami nating viewers as of this time. We have 49. Ayan, pakinggan natin. 49 devices tuning in sa ating FB Live. So, ayan po, no? And syempre, batiin rin natin ang ating mga BYIers na nandito sa ating sanctuary. Ayan. Oo, no? So, pakitext, pakitawagan na po lahat ng mga kasama ninyo, mga kaibigan ninyo para pumunta na po sila dito sa sanctuary. Kasi dok-tok na, pag 2:30, alam nating lahat yan, no? Ngayon, in the world, di ba, Kuya JJ, ano ba ang significance sa ngayon, sa mundo ngayon? Ano ba, Kuya Brian? Oo, so it's February 14, no? So, yung mga iba, they are celebrating yung, nakamotive ka pala, Sir Joseph. Oo, naka-red ka. Oo, they're celebrating the Valentine's Day, di ba? Nagde-date sila ngayon sa mga parks, sa mga malls. Pero tayong mga Kristiyano, di ba? Every day is a love day. Di ba? Oo, and napakaganda kung ang ka-date ninyo ngayong araw na ito ay ang Panginoon. Yeah, Di that's ba? right. No? So we encourage everyone to please tune in hanggang sa end ng ating programa ngayong hapon na ito. Ayan, so since nabati na po natin lahat ng ating mga taga-subaybay sa Zoom, sa FB Live at sa ating mga respective sanctuaries, ayan, no? So alam ko, excited na po ang ating mga ka-BYI na masaksihan ang ating first ever Bible story episode ng Me and My Bible. So yun, no? So, Kuya JJ, na-bless ka ba sa ating Me and My Bible last, Oo, di ba may action po yung Me and My Bible? Yes, Kuya paano Brian? na nga yung action ng Me and My Bible Sige, natin? sabay-sabay Ayan, no? tayo. So, it's me, ayan, ituturo yung sarili. Ayan, no? So, it's me and my Bible. Ayan, no? So, lahat po tayo, ang ating bagong segment. Excited na ba kayo? Yes, so, panoorin po natin ang ating episode ng Me and My Bible. What's up mga ka-BYI? It's me, Kuya Nico, at welcome sa first Bible Story episode ng Me and My Bible. Today, ang pag-aaralan natin ay ang kwento tungkol sa paglikha o the story of creation. Noong unang panahon, hindi nung panahon ng mga Hapon nung unang panahon. Ganito nagsimulang mangyari ang lahat ng bagay. 6 na araw nilikha ng Diyos ang lahat ng mga bagay. Nang nilikha ng Diyos ang mundo, ito ay wala pang laman at talaga namang sobrang dilim. Direk? Brown ba? Let there be light! Yan ang sabi ng Diyos.
at nagkaroon nga ng liwanag. Nakita ng Diyos na maganda ang liwanag at tinawag niya itong araw. Iniwalay niya ito sa dilim at tinawag niya itong gabi. Day 2, iniwalay naman ng Diyos ang tubig sa itaas mula sa tubig sa ibaba at tinawag niyang heaven o sky ang pagitan ng mga ito. Sa ikatlong araw, iniwalay ng Diyos ang tubig sa lupa. Lupa ang tinawag niya sa tuyong bahagi. Dagat naman ang tinawag niya sa katubigan. Pagkaroon sa lupa ng lahat ng uri ng puno at halaman. Ang sabi ng Diyos at nangyari nga iyon. Wow! Nakita niyang maganda lahat ng ginawa niya. Ika-4 na araw, nagsalita ang Diyos at gumawa siya ng sources of light. Araw sa umaga at buwan naman sa gabi. Naglagay rin siya ng mga bituin sa langit. Sa ika-5 araw, ginawa naman ng Diyos ang lahat ng lumalangoy sa tubig at lahat ng uri ng ibon. Sa ika-6 na araw, sabi ng Diyos, Pagkaroon ng lahat ng uri ng hayop sa lupa. at ganun na nga ang nangyari. May mga hayop na pangbukid, gumagapang sa lupa, at may mga maiilap na hayop. Pagkatapos, sinabi ng Diyos, Gawin natin ang tao na maging katulad natin. Sila ang mamamahala sa mundo at sa lahat ng mga hayop. kaya kumuha ng alikabok ang Diyos, ginawa niya itong hugis tao. God gave him the breath of life and gave him the name Adam. Ngunit, napansin ng Diyos na malungkot ang lalaki. Hindi maganda sa lalaki ang nag-iisa. Sabi ng Diyos, sino kaya ang pwedeng makasama ni Adan? Yung leon? Yung elepante? Yung unggoy? Ay, hindi bagay. Kaya pinatulog ng Diyos si Adan ng mahimbing. Kumuha ang Diyos ng isang tadyang mula kay Adan at ginawa niya itong babae. Pagkatapos ay pinakilala kay Adan. Nang makita ni Adan ang babae, sinabi niya, Babae ang itatawag ko sa kanya dahil galing siya sa lalaki. pinangalanan niya itong Eva. So si Adan at si Eva ang mga unang tao sa balat ng lupa. Pinagpala niya ang dalawa at sinabing, Magkaanak kayo ng marami para dumami ang tao sa mundo. tuwang-tuwa ang Diyos nang makita niyang maganda ang lahat ng mga ginawa nito. Nangyari ang lahat ng ito sa loob ng 6 na araw. Nang sumapit ang ika-7 araw, natapos na ng Diyos lahat ng ginawa niya at nakita niyang maganda ang kanyang mga nilikha. Pinagpala niya ang ika-7 araw at ginawa niya itong natatangi dahil nagpahinga siya sa araw na ito. Alam niyo ba, sa mga Hudyo, importante at banal ang ika-7 araw. Tinatawag nila itong Sabbath day o araw ng pahinga. At ngayon, tayong mga Kristiyano, we gather and worship God on Sundays dahil ang sineselebrate natin ay araw ng pagkabuhay ng ating Panginoong Hesukristo at hindi ang Sabbath day. So ayan mga ka-BYI, ang kwento ng paglikha. Tandaan, naniniwala tayo na tayong mga tao ay nilikha sa wangis ng Diyos. Hindi tayo galing sa unggoy ha? Muli, ako si Kuya Nico at samahan niyo muli kami sa susunod na kabanata ng Me and My Bible. Laging tatandaan, may lamang ang may alam. Paalam! Amen! Ayan, no? Maraming
maraming salamat po, Pastor, no? So, to God be the glory. So, mga bata, may natutunan ba kayo kay Kuya Nico? Ayan, no? So, para siyang children's program. Sabi nga ni Pastor, pwede na tayong gumawa ng mga kwentong pambata, no? So, ayan, no? By God's grace, ayan, madanon tayo to deta nga Correct. time na yan, Pastor. Yes. Ay, kararag tayo. Marami ng mga naka-on-deck na pwedeng Yes, magbigay ng Pastor. Bible story. Excited na po si Sir Carlo po, Pastor. Oh, yes! Alright. Siya na yung Okay, no? susunod. So, yan po ang una nating yan po yung una nating Bible story episode, ang The Story of Creation, no? So, actually, ang goal naman natin, ang objective natin sa programang ito ay para matulungan yung ating mga young people, Pastor, especially yung mga new believers na ma-familiarize sila sa mga kwento sa Yes. Bible. Amen. Ayan, no? At syempre, yung mga young people, sa pamamagitan ng mga kwentong ito, it will create interest for them to read their Bible. Wow! Ayan, no? So, abangan po ninyo next week ulit ang ating another episode ng Me and My Bible. Ayan, palakpakan natin ulit. At syempre, palakpakan natin si Kuya Nico. Ayan, no? Ang galing po ni Kuya Nico by God's grace. Ayan, no? Sa punto pong ito, ayan, no? Tutungo na po tayo sa another segment ng ating Doc Talk, ang Wise Talk. Wise Ayan, Talk. excited na ba kayo, Ma'am Mayan, Ma'am Amen. Faye, and Ma'am Marisa? Ayan, no? So, wala na yung kaba ni Sister Marisa. So, kasi hindi na siya ngayon yung hindi na siya yung guest. Meron tayong natatanging guest ngayong araw na ito. At to introduce him to us, ayan, Sir JJ. Alright, ganda na ba kayo mga ka-BYI? Our guest for today is a brother in the Lord. He is a member of Osana Bible Baptist Church in Lawag City under the supervision of Pastor Charwin Yarte. He finished the degree Bachelor of Science in Electrical Engineering at Mariana Marcos State University. He started his career as a project engineer for Multi Electric System Incorporated based in Cubao. He then took his career into a higher level by working as an electrical engineer from Osonada Incorporated in Qatar in the year 2016 to 2018. Presently, he is now working as a facility quality lead manager for Jones Lang Lasal Philippines, an integrated facility management company sourced out by the Accenture Incorporated at San Nicolas, Ilocos Norte. He is happily married to Sister Kat and blessed with a very cute little boy, a future pastor by God's grace, baby Noah. Let us welcome to our show, Brother Mark Conrad Rebollido. Amen! Good afternoon! Good afternoon po. Ayan. Good afternoon, Preacher. Ayan. Wow, amen. Preacher Conrad. Ayan, Praise no, the welcome Lord. po sa ating Doc Talk. Ayan. Batiin mo naman ang ating meron ka bang gustong batiin? Ayan, yung ating mga viewers. Good afternoon po sa lahat ng viewers. Pasensya na kayo, kinakabahan ako. And I just want to take this opportunity din na mag-thank you kina Pastor Pruby, Pastor June, and Pastor Chow for inviting me here. And tinuturon ko itong answered prayer kasi lately Amen. pinag-prepare ko na gamitin pa ako ni Lord. And Amen. this is the answer. So, to God be the glory. Amen! Ayan. Brother Conrad, ayan, no, before we start, para hindi ka kabahan, ayan, may kape kami para sa iyo. Pantanggal ng kaba, kape. Ayan. Pampalakas. So, syempre gusto namin pang makilala si Brother Conrad, no? So, tell us something about your life, yourself, Brother Conrad. Kailan ka na-save? Kailan ka na-baptize? I heard the gospel first when way back 2006. Fiesta noon ng Lawag and syempre mga second year high school pa ako, then yung mga kasama ko, pinsan ko tsaka kapatid ko, punta kami sa Capitol para manood ng parada. And natawa din ako kasi nung last Friday ata yun, nung nabanggit ni Pastor June na yung trucks na agibunong tipagilo. Kasi nung nasa Capitol kami ng mga pinsan ko, may nakita kaming, hindi ko lang sure kung sana yung pastor kasi may nakita kaming nag-distribute ng ganun. At tatawanan kami ng mga pinsan ko and
sinabi ko sa kanila, tingnan nyo yun, gibon-bunong pagilo ko na. Kanyada. So, kakatawa kami di Pastor ngem. DJ ti muna nga nakagingap ti gospel, but it's not a genuine, kasi after that, na gumagawa pa din ako ng hindi makita, ay pangit na tingnan ng Panginoon, umiinom pa rin ako noon. Nagdodota, na-addict sa computer games. And madami pang mga sin na ginagawa ko. Pero fast forward nung college ako, fourth year college, na-meet ko si Scott. And shinare na ulit sa akin yung gospel. And in-invite din ako sa prayer meeting doon pa kina Pastor Sam sa Batak noon, Pastor. And hanggang sa in-invite din ako dito sa CAP. Then doon, na madami nag-share sa akin ng gospel actually. But by God's grace, ang talagang genuine yung salvation ko nung si Pastor Proby yung nag-share sa akin. Amen. Kasi ginamit niya din yung course kong engineering na i-explain. So parang technically yung sinabi niya sa akin is parang yung foundation mo as a Christian is yung salvation mo. Yes, And accept your Jesus Christ as your Savior. So yun po, tumatak na sa akin noon. Amen. And pumunta din lang po sa CAP building dati, Pastor, dahil kay si Scott dati. Pero nung simula nung genuine na yung salvation ko sa'yo, yung nakinig ko na yung salvation from you, Pastor, yun. Unti-unti na akong nag-grow spiritually and nagiging center na si God sa akin, and siya na lang yung reason ko kaya pumunta ako every Sunday. Amen. Praise God. Wow, And praise God. yung mga dati kong bisyo wala na rin, hindi na ako umiinom. Amen. Saka yung mga computer games. So kaya madami ang nag-change sa akin, pero madami pang kailangan kong i-change para kay God. Amen. Alright, yun naman, no? Yun naman yung importante, no? Yung change, makita yung change sa buhay mo, no? Slowly, God is working on you, no? So, nakakatuwa nga yung sinabi niya kanina na yung motivation niya dati, kung bakit siya pumupunta, it's because of a girl like that, no? Pero nung genuinely na nakilala niya na ang Panginoon, yung kanyang love for God, yun na yung reason kung bakit siya pumupunta ng church. Ayan, no? Thank you for that, Brother Conrad. Ayan. Yes, and it really transformative yung nangyari sa life ni Brother Conrad. Yes. Nakaka-bless. And aside from sa salvation, Brother Conrad, we go dun sa aspect naman ng career. So, ano yung mga biblical principles that you applied? Kanina sabi ni Sir JJ, nanggaling ka nag-work ka abroad. Yes. And then, yung pagpili mo naman natili ka dito na magtrabaho, like, meron ka bang, nag-seek ka ba ng advice, especially kay Pastor? Or sa mga aspect ng, sa career mo ngayon? Yes. Before kami kinasal ni Pastor, nag-pre-counsel muna kami, and ang isang tanong noon ni Pastor is bakit kami magpapakasal na. And ang sagot ko is para gumawa ng family. Amen. So, family means stick together. So, talagang pinag-pray namin ni si Scott na makakita ko ng trabaho dito, and by God's grace na sinagot naman yun ni God, and until now, stable naman yung work. And yung sa experience ko naman sa abroad, may mga advantage pero mas malaki yung disadvantage na, lalo na sa spiritually. First of all, yung may papalayo ka sa church mo, and yun, malayo ka sa family mo din. Kaya sa abroad, nahirapan din ako, pero by the grace of God, madami kong oras doon, kaya doon ko din na basa yung whole Bible ng one Wow, year amen. for the first time. Amen. Kasi madaming free time kasi doon. Pero iba pa rin, ngayon may online na, pero iba pa rin kasi yung nandito ko sa sanctuary para i-worship. Yes, tama. Amen. Alright. So may particular verse ka na laging pinaklaim, Sir, like verse? Ang life verse ko ngayon is Proverbs 16:3. Commit thy works into the Lord, and Thy your thoughts service shall be established. Yes, ayan. No? Di ba kanina kasi we were talking about obedience dun sa introduction natin, and nakita natin yun sa buhay ni Brother Conrad, because knowing that
you are working abroad and you are an engineer, siguro brother, no? Maraming ano yon, maraming ting. Maraming kaperahan yon. Pero, di ba? He sought the advice of our pastor and our pastor advised na mas maganda na if your long-term plan is to have a family, it's better for you to be together, no? Serving the Lord, together, doing the work of the Lord here in the Philippines. At yun nga, no? Napakagandang, ang siguro isa sa mga blessing is na sinagot ng Panginoon is yung binigyan ka ng work dito sa Pilipinas. Yung sa Pilipinas, sa Ilocos Norte ka talaga. Yes, sa Ilocos Norte ka, home base. So talaga namang We just don't know kung ano yung i-unlock ni God, but when we give the key, which is faith and obedience. Yes, tama. Pag nakabukas na yung pintuan, hakbang na lang yung kulang. Oo, tama. Ayan. Alright, okay. Alright. Kuya Conrad, kuya talaga. How is your profession now being used in the ministry? By the grace of God, ako kasi yung pinaka-lead or manager dito sa Ilocos site. So, tinuk ko yung opportunity na every time may bagong member and mag-orient siya, inaano ko yung gospel, sinisingit ko sa last part ng gospel. And by the grace of God, lahat ng 26 members ng team ko is na-share ko na ng gospel. And Amen. every time may opportunity, like kung may meeting kami, weekly meeting, or magsalita ako, nag-share din ako ng mga Bible study din kami during meeting. And sinishare ko yung mga pinipreach ni Pastor every Sunday, lalo na yung mga konektado sa site namin. And pero lately lang kasi dahil sa pandemic, so bawal na yung face-to-face, pero natigil na yon. Pero yung online, palagi ko naman sinishare pa rin sa team ko. And nanonood naman sila. Pastor. Alright, praise the Lord. No? So actually, same with you, Sister Marisa. Tama, no? Oo, same na ginagamit rin ni Brother Conrad ang kanyang career. Kasi last time you mentioned na our profession or our career is our Mission field. yes, oo, no? And yun, no, mga ka-BYI note, pag kayo in the future, pag kayo ay bibigyan ng Panginoon ng influence, di ba? Napaka-importante nun kasi may mga tao kayo sa baba and then you meet a lot of people. So ginagamit nila or they take advantage of that opportunity to share the Word of God. Ayan, no? So natatandaan ko nga noon, may pinapakita si pastor sa amin na nagba-Bible study si Brother Conrad. Ayan, no? So truly a blessing. Sana maging blessing rin sa ating mga ka-BYIs. Amen. Yes, tama Kuya Bral. Kasi nga, yes, I think that's Friday noon na nasabi na si Kuya, si Sir Engineer Conrad S. before the meeting nag-Bible study. And it's Yes. really inspiring to all of us. Okay, let's go naman po sa family aspect, Kuya Conrad. Sabi niyo nga po kanina, you prayed po as a couple na dito na lang mag-stay. But I heard also Ate Kat is a nurse. And yung field kasi nila, engineer and nursing, is very demanding kung abroad. Kung baga, di ba po, Ate and Kuya. Pero nung sinabi niyo po na mag-stay na lang kayo dito sa Ilocos Norte, and si Ate Kat as a registered nurse, paano naman po yung reaction niya na parang magiging full-time housewife na lang siya and ma'am? Can you please elaborate that further, Kuya? Yes, thank you. During our pre-council din with pastor, nasabi din niya na pag magkakaanak ka, habang bata pa dapat isa sa inyo or si wife talaga yung dapat na nag-aalaga sa kanya kasi lalo na yung age ni Noah ngayon, what is his ginagawa niya, kunting ano lang ginagaya nila. So yung advice ni pastor na yon tumatak din sa amin. Kahit gusto pa ni si Scott na pumunta talaga sa abroad, pero sabi ko sa kanya, dito na lang muna tayo. Ano bang silbi pag nagpakasal tayo tapos maghiwalay tayo or ano po. Kaya yun, pinag-pray namin talaga na dito ako ma-base sa dati yung mga ina-applyan ko, wala akong makitang Ilocos Norte. Kaya yung ina-applyan ko, Baguio, mga La Union, Manila, ganun. Pero walang tumatawag for how many months. Hanggang sa nag-refresh lang ako dun sa website na tinitingnan ko at nag-pray ako. Pagkatapos ko mag-pray, yun, refresh ko, biglang nag-pop up yung Ilocos Norte.
tapos dito sa may Accenture. So, green up ko na yun agad. Nag-apply na ako. And the following days, tumawag na sila agad. And yun, by the grace of God, binabless naman niya kami ng financially. Amen. Hindi lang sapat, pero sobra-sobra talaga. Amen. Amen. So, yun. Umukay naman si Scott doon. Okay, ayan, no? It's actually a sacrifice. Siyempre, malaking sacrifice kay Sister Kat yun, no? So, may special message ka ba kay Sister Kat? Brother Conrad. Si Scott. Si Scott ba? Si Scott at Brother Conrad ba ang tawagan ninyo? Alagaan mo mabuti si Noah. Lagay mo din yung katawan mo. I'm always here for you. And alam kong mahirap yung mag-yield or magpasakop sa akin minsan. Pero kinakaya mo and yung patience mo sa akin is talagang maano. And I appreciate that. And Amen. I love you. Alright, Walang ayan. ganyan yung Valentine's ng mundo. Oo nga, Pastor. Oo. Yan. Speaking of work, Kuya Conrad, ano yung rason kung bakit ka nag-take up ng electrical engineering? And kung maire-recommend mo ba siya sa mga ka-BYI natin? Actually, hindi talaga electrical engineer yung kukunin ko sanang course. Yung linagay ko sa form ko nung nag-test ako sa may CFAT ng MSU is either ECE or accountancy. Unfortunately, nung mag-enroll na ako, close na yung dalawang course na yun. So, talagang na ako nun, wala na akong magawa. Nasa lobby lang ako ng engineering nun. Then, biglang may lumapit sa akin na professor and sabi niya, why not mag-electrical engineer ka na lang? So, yun, tinik ko yung opportunity yun. At kinuha ko yung electrical engineer and by the grace of God, kaya pala yun yung linagay sa akin ni God kasi yung pinsan pala ng papa ko is may company electrical construction. Kaya after kong mag-graduate and after kong mapasa yung board, hindi na ako nahirapan maghanap ng trabaho, doon na ako agad. So, blessings pa rin talaga yun and all things work together for good talaga. May re-recommend mo naman ang electrical engineering, Kuya, sa mga ka-BYI? May recommend ko naman kasi naman siya, lalo na ngayon kahit pandemic, Yes. madami pa rin opportunity locally and sa abroad din. And lahat naman tayo gumagamit ng electricity kung may electricity, may electrical engineer. Yeah. And hindi lang sa technical din mapupunta yung course mo. Just like me, electrical engineer ako pero manager yung work ko. So, lahat naman ng facility ngayon, kinakailangan na ng manager na engineer kasi nagme-maintain ng mga aircon, mga ganun, tsaka electrical system. So, recommended ko siya. And sa abroad, din siya. And pwede rin seaman yung electrical engineer tulad ni Tito Adrian. So, as an electrical engineer, pag yung student is gusto niya mag-electrical engineering, ano yung mga dapat niyang i-prepare na skills or dapat niyang subjects na tutukan para ma-prepare siya for the course? Dapat ba may sarili siyang poste ng inig? Prerequisite, ano? Well, sa engineer naman, engineering courses naman, kailangan niya ng math talaga. Math. First few years. Tapos pagdating naman na electrical courses, yung mga subjects, kailangan naman siya ng mga marunong sa technical sides and sa mga circuits, mga connections. Yun lang naman yung kasi ako talaga hindi electrical engineer yung kinuha ko pero by the grace of God na naman ako. Mag-aral lang ng mabuti siguro. Yes. And mag-pray. Oo. Amen. Ayan, no? So, sa mga nag-pre-pray pa ng mga courses nila, possible courses nila, you may consider electrical engineering. Kasi nga, I think it's the future also. Kasi nga, kung makikita ninyo, di ba, yung mga maraming nagtatayo ang mga malalaking building, mga bahay, and
it goes with that, ba, di ba? Pag, yung pag sa construction, civil engineer, and then pag meron ng building, syempre ang kailangan, may electricity. Ayan, no? So, I think maganda pong option, ipag-pray po ninyo ang electrical engineering also. Especially sa mga kalalakihan natin na mahilig mag-siraniko. Oo. Pag-pray ninyo na ayusin ng Diyos ang ang flow ng ating mind para kayo ay maging electrical engineer in the future. Ayan, no? At lastly, Sir Brother Conrad, no? So, sa tingin mo, what's the greatest blessing ng pag-o-obey mo sa Panginoon? And what can you advise sa ating mga ka-BYI on how they can make a difference also in their school, in their workplace, para sa ating mga young professionals? Year ko sa married life and sa work ko dito sa Ilocos, talagang manag-worry na. I mean, basit lang problema, worry na ko, nanak makaturturugin, and but through obedient and pakikinig ng mga preachings and pagbabasa ng Bible, makakuha ka talaga ng mga kasagutan sa mga problema mo. Amen. Yun nga yung Proverbs 16:3, sabi ko kanina, na commit thy works unto the Lord and thy thoughts shall be established. By the grace of God ngayon, na madali ko na lang na-overwhelm yung worry ko. Mag-worry man, konti na lang yun. Kumbaga, kung nag-o-obey ka din, hindi ka lang bine-bless ni God financially, kundi wisdom din yung binibigay niya. Tulad nung sinabi, yung testimony ni Tito Adrian, nung nag-testimony siya sa men's prayer na nag-pray lang siya and binigyan na siya ng wisdom para ma-fix yung problema niya sa barko. And ako talagang na-experience ko yun, na mag-pray lang, then bigla na lang gaganito and ma-solve na yung problem. So, need talagang mag-obey and makinig kay pastors and magbasa ng Bible. Yes, all right, no? Ayan, no? So, what can you advise to our BYIs? My advice, first is to put God first, make Him the center of your life, and palagi siya dapat nasa picture nung ginagawa mo, palaging nandun si God dapat. Amen. And advice ko din, tulad nung sabi ng right med, wag mahiyang magtanong kay pastor. Kay pastor kayo magtanong, or kung nahiyaman kay pastor, sa mga parents nyo, para ma-connect kayo kay pastor, kasi any big decision need talagang magpa-advise kay pastor. And sa obedience naman, always listen to your pastor and sa advice din ng pastor, para lalong-lalo na ngayon na Valentine's Day. So, may quote lang ako dito, huwag munang isipin makipag-date maski this Valentine's Day. Instead, unahin mo si God every day. Wow! Yan, tama, no? So, it all boils down sa priority, tama? Matthew 6:33, tama. Pag inuna mo ang Panginoon sa mga decisions mo sa buhay, He will not only open the windows of blessing, di ba? Yung talagang, yung doors of blessing, di ba, Brother JJ? So maraming salamat, Brother Conrad, for giving us your time and for sharing us those nuggets of wisdom, no? So marami akong napulot bilang nagplaplanong magpamilya in the future. Muli kong quote, hindi pala sa'yo. Dapat mag-date na. Alright, so thank you so much, no? So sana, no, naging blessing po ang testimony ni Brother Conrad sa inyong mga ka-BYI. Amen. Ano masasabi mo, Brother JJ? Amen. Amen. Sana all. Ayan. Sana all. Ayan. Alright, no? So, yan po yung ating segment dito sa BYI na Wise Talk. Ayan.
Ayan, speaking of wisdom, ayan, syempre mapapakinggan na po natin ang lesson mula sa ating pastor. But before that, ayan, meron po kaming hinandang promotional video, no? So, itong promotional video po nito, para po sa kaalaman ng lahat, ito po hindi po tayo nagne-negosyo dito, no? Pero we are helping actually our members na meron ng existing businesses, no? Para ma-promote yung kanilang product because ang maganda kasi, alam mo ang maganda, Kuya JJ, sa ating sa ating church, yung homey na feeling, yung parang family tayo. We help each other grow spiritually, ayan, in all aspects. Ma'am Mayan and Ma'am Faye, ayan, no? So, and ang commitment naman, napakaganda kasi ng commitment ng mga business owners and ng mga young professionals dito sa church natin. Ang priority talaga nila is matulungan ang gawain ng Panginoon when it comes to financial needs. They want to become financial partners of our ministry. Ayan, no? So, bago natin mapakinggan ang lesson mula sa ating pastor, panoorin natin ang videong ito. Hello guys! Welcome back to my channel. So as you know, I just came home here in the Philippines and finished my quarantine. So for today's video, I am going to tour you in my own hometown, the Balikbayan town of the Philippines, Bacara! What I really miss most in my hometown, aside from my family of course, is the food. Kaya today, maghahanap tayo ng pinakamasarap na kainan dito sa Bacara. Tara, samahan niyo ako! Hello, Auntie! Mabaling agdama. Gina di ka imasin nga pagatangan tinerian dari ti Bacara. Hello, Madam! If you are looking for the most delicious, flavorful, yet affordable snacks, you have come to the right place. Welcome to J&D Hot Mickey! We serve the most savory hot Mickey in town. Using fresh Mickey noodles that is simmered to perfection with this tea and tasty soup, topped with a delectable egg and sprinkled with herbs and spices. Smell and taste this palatable steamed siomai, made with the freshest meat and vegetable, wrapped in this silky smooth molo wrapper. Every bite is a delightful treat that melts in your mouth. And the newest addition to our menu, the mouth-watering and flavor-rich Batil Pato. Noodles are sautéed together with nutritious vegetable ingredients, infused with bountiful toppings, the famous Ilocano Longanisa, crispy bagnet, and the old-time favorite, Shanghai, served with our signature sauce with matching chopped onions. Dagitoy pie, itagdo mga lakumi. Wow, Auntie! So many to choose from! Wow, nag-imas! Ma'am, tatayak pa lang nga makadlaw. Auntie ka nga, auntie. Mukha na ba akong auntie? Oh, I'm sorry! How old are you though? Sweet 16! Speaking of auntie, meet Auntie Jane and Uncle Roy. Isuda iti makimbag iti JMD Food House. Hi, Auntie and Uncle! Say hi to my followers! So guys, halina kayo dito sa JMD Food House. They are found here at Barangay 32, Corocor, Bacara, along National Highway. They are open at 7 a.m. to 7 p.m. Mondays to Saturdays. Try natin ng batil patong. Sarap! Hi ka sa aking mga viewers. Hello mga ka-auntie! Please like and share
at JMD Food House. Bye-bye! Ayan po, no? Ayan, thank you very much. Sa lahat po na naghahanap ng masarap, sulit na merienda. Ayan, no? Hindi lang dito sa Bacara, no? Lalo na pati na yung mga from outside our town, no? Pwede nyong bisitahin ang JMD Food House na nasa Barangay 32, Curupur, Bacara, Ilocos Norte. Wow. Actually, Pastor, we requested na sana merong mga sample tayo for today, no? Pero alam naman natin na pag Sundays, close po ang business ng ating JMD Food House kasi syempre, Kristiyano sila, they abide with the principles of the Word of God. Amen. No? So, sa mga hindi pa nakapag-try, lalo na sa mga members natin, pumunta po kayo, talaga pong sulit na sulit ang pera po ninyo sa JMD Food House. Ayan, so at this juncture po, ano, alam ko, nabusog na kayo kanina sa napanood ninyo, pero mas bubusigin pa tayo ng ating pastor sa kanyang lesson today sa ating Doc Talk. Let's welcome our beloved pastor, Pastor Pruvi Cadelinia. Thank you, Kuya J. Brian, Kuya JJ, at sa ating mga ladies na co-host, si Ma'am Mayan, si Faye, at gano'n na rin si Teacher Marisa. At maraming salamat din sa ating guest, pero member natin siya sa church, one of our very own, Brother Conrad. That was a very inspiring testimony. Yan ang sinasabi ko sa inyong mga young people. If you will be faithful to God while you are young, you will have a wonderful testimony later on. Amen. Pero kung sasayangin mo yung buhay mo, you will waste your time in this world, wala kang magandang maibagay na testimony, maybe a warning, pero bakit maging warning yung buhay mo someday? Why not an inspiration and influence to others? Amen. Kagaya ng testimony ni Brother Conrad. So, before I will start my lesson, manalangin muna tayo. Let us pray. Our gracious God, Heavenly Father, maraming salamat, Lord, sa binigay mo ng mga members sa HBBC family. Nakakatuwa na makita ang biyaya mo, O Diyos, how you orchestrate and how you have put all the elements together. Kumbaga sa isang pagkain ay talagang napakasarap dahil sa mga inilagay po ninyong mga ingredients and materials. I pray, dear Lord, that you continue to bless and anoint the leadership of the HBBC so that, Lord, this sheep of your pasture would really grow, be nurtured, nourished, and equipped to make a difference in this world. Bless this preaching and lesson that I'm going to share. Lahat ng mga nanonood both in the sanctuaries and sa amin pong mga live stream, kayo po ang magpala sa bawat puso. May we be challenged, dear God. In Jesus' name we pray. Amen and amen. Well, this is now my third message on our series, God is Speaking, Are You Listening? So this booklet in my hand is a booklet that we have produced and reproduced, I think 2 or 3 years ago. It all started with a exciting desire na talagang burning desire ko na makapagsulat ng mga devotionals at pwede kong ilagay dito. And so that our brothers and sisters, during that time kasi, wala pa tayong personal discipleship program na kagaya ng ating ginagawa ngayon. So I thought of why not put all those discipleship lessons into an article, into a book form, booklet form, writing siya, at para lahat ng mga members, bilhin na lang nila, and while they read, parang nagdi-disciple na ako sa kanila personally. That's why we had this booklet. At meron tayong 3 series actually. Ito sila. Okay? Yan. These are the 3 editions of our booklet. And dito sa isang booklet ay nandito yung topic na God is Speaking, Are You Listening? At sa topic na ito, merong mga segment yan. God has a message in your adversities. God has a message in your alarm pag ikaw ay nababahala, kinakabahan. God has a message in your appointment kung ikaw ay
bagong pasok sa trabaho. You are new to your job, you are new to that position. So nilagay ko doon yung aking personal biblical research kung ano ang message ng Panginoon para sa iyo. So that will serve as your biblical foundation sa gagawin mo na bagay na ganyan. And also here, nandito yung God has a message in your age. Okay? So, pag sinabing age, sa edad mo. At ang Biblia, very particular kasi, very detailed and very straightforward siya. Halimbawa, sabi ng Bible, infancy or baby, as newborn babes. In-identify din ng Bible yung child. In-identify din ng Bible yung young men and young women. Usually, yung young men, young women sa Bible, it's either sila yung mga nasa late singlehood, okay, or young married. Nagme-merge yun. That is where the late singlehood and the young married meet. Okay? Ito yung tinatawag na young men and young women sa Bible. Sila yung mga youth. Alright? And after that, mga older men, the aged. Yun na yung susunod dun eh. So, yung pinakamahaba actually na stage ay itong young men and young women. Okay? So, God has a message in your age. Para sa inyong mga mas bata sa amin, younger than us, because we are considered young men here, and young women. Kayo yung mga children, according to the Bible. What is God's message for you in your childhood and early youthhood? Number one, we have taken this last time. It is God's will that you highly regard and start learning the Bible while you are young. Makita mo, ang sarap magbigay ng ganong testimony na meron kang natutunan sa Biblia at isinabuhay mo yan at napatunayan mo yan at na-prove mo ang Diyos dahil sinunod mo ang kanyang sinabi sa Bible. Then you come here to stand and share to the world that the Word of God can make a big difference in your life. Yon ang dapat maging aim ninyo. Don't look to the world that gawin mong standard ng mundo. No. Go to the Bible. Number two, you're not too young to know Christ and to grow in Him. So, bata ka pa lang, mag-establish ka na ng modelo ng buhay mo. Yes. Because while you are young, your growth will become a result, a byproduct of the several influences that you allow to influence your life. For example, kung yung circle of friend mo, mahilig lahat sa ML, parang yung sabi nga ni Conrad, Dota, definitely, ganun ka na rin, right? Kung yung mga friends mo, mahilig sa Starbucks, di parang ganito, Starbucks na tayo, di ba? Mahilig sa milk tea. So, your life later on will become a byproduct of who you allow to influence your life. And marami akong naobserbahan na mga, nung sila ay nasa teenage, yung medyo bulakbol, di ba, nabalog, nabarkada, later on, nung ma-realize nilang hirap ng buhay, ayun na, pumasok sa trabaho, they begin to appreciate na ganun pala kahalagang 100 pesos. Dati hinihingi lang, nilulustay. Ngayon yung 100 pesos sa kanila, kung maaari, ayaw gastusin kasi sweat and blood nila yon, no? Parang nakita nila how hard it is to earn money. Parang kagabi, meron akong kausap na isang kabataan. Natutuwa ako dahil kilala ko siya actually. And nung ma-meet ko siya last night, okay? Nung nag-bike kasi kami, nag-exercise. Na-meet ko siya ron. And then sabi ko, oy, kumusta? Okay? Then nagulat ako sa na-perceive ko yung kanyang personality, nag-iba. He's now 28 years old. The last time I saw him he was like 18 years old. That was 10, 12 years ago. But the last time I saw him, kaya ko nakingkuhan agad, grabe nagdaktil nagbaliwam, dati nakabarbarkada ka, di ba? Balog ka kung nakingkuhan na idirabi Tapos ngayon, seryoso. Bakit? Kasi, parang broken family sila, siya na yung panganay, parang na-feel niya yung responsibilidad to really work and help his siblings. Tulad yung kanyang mga kapatid, yung nanay niya, ganon. Kaya, habang kinakausap ko siya, sabi ko, ano naman ang ano mo ngayon? Sabi niya, pastor. Ano lugan mo, motor? Mahilig ka siguro sa mga kwan. Pastor, ti-focus ko talaga, agad agubra, kasi kailangan ti pamilya, narigat itibiyag. Kano ka gasawa? Pela, digital. So isipin mo, pag na-realize mo yung tudong reality ng buhay, hindi mo may isip mag-asawa. Samantalang kayong mga kabataan na humihingi, naku, parang kung sinabi ng nanay, huwag kang makipag-date sa lalaking ganyan, naku, galit na galit ka, hindi mo kasi nauunawaan. Di ba? Kaya dapat, bata ka pa lang, mag-establish ka ng modelo ng buhay mo. And that model should be the Lord Jesus Christ. Amen. Then number 3,
apply the wisdom of obeying and honoring your parents. This will not be lifetime kasi later on, aalis ka rin sa kanilang puder. You will have your own family. So while you are there, you must honor and obey them. Not only go to school for education, but learn a trade, number 4. Now, let me jump to number 7. Okay, let me jump to number 7 kasi ito yung isa na dapat na makita ng mga young people, makita ninyo, which I believe would greatly help you later on in your life as a Christian young person. Number 7 is this: prepare and brace yourself with biblical convictions and make a difference for Jesus. One of the preparations that you need to make while you are young, because tignan mo dapat yung age mo. If you are a teenager like 13, 15, 20, something like that, you should look at your stage as a proper preparatory stage. Hindi ka nag-harvest na parang, you are very demanding. Hindi. Kasi during that stage of your youth, that is your preparatory stage. And one of the most important preparations you can make as a Christian youth for your future, as a Christian youth, as a Bible-believing youth, a Baptist youth, kasi BYI tayo. One of the important things you need to make is to brace yourself. That means to equip yourself. That means to enable yourself to be able to stand and make a difference for Jesus later on. Because kinakailangan mong mag-establish ng mga tinatawag na biblical conviction sa buhay mo. Na parang ganito yung point ko. Halimbawa, may mag-alok sa'yo ng isang bagay. Hindi mo kailangang sabihin, let me pray for it. Kasi meron ka ng established na philosophy. You can right away say yes or you can say no. Hindi yung sasabihin mo, teka, ipag-pray ko. Hindi mo na kailangang sabihin ng, let me pray for it. Because meron ka ng established na principle and priority ng buhay mo. Meron kang mga tinatawag na non-negotiables. Pag sinabing non-negotiable, ito yung talagang biblical conviction na sabi nga ni Pastor Jun naalala ko kasi last night, I was scanning my notes. Meron akong nakita na note. Okay? Sabi ni Pastor Jun, one time sa kanyang preaching, and you listen very carefully, sabi niya, to a follower of Christ, what prevails is not the situation but the principle. Yung mga nasa AB, siguro you can type that quick as you can and let everyone read that. Okay? Hintayin natin sabay-sabay nating basahin yan. Kasi nung iniisip ko to, when I was trying to reflect on this, iniisip ko, tama. Kasi may tinatawag na situational ethics. In other words, your conduct, behavior, response, and reflex depends upon the situation. Pero a Christian, hindi kasi siya thermometer, thermostat siya. Ang thermometer, kung ano yung temperatura ng surrounding, ganun siya. In other words, if you are a thermometer Christian, kung sino yung kasama mo, ganun ka na rin. Nai-influensyahan ka. You get their language, you learn their language, you learn to wear their dress, you learn to have their lifestyle, you become a thermometer Christian. Pero ang gusto ng Panginoon sa atin, hindi thermometer Christian, kundi thermostat Christian. Alam ito ni Kuya Conrad, kasi sa electrical siya, although this is aircon, no? Yung thermostat, kung ano yung sinet mo na temperatura ng thermostat, yun ang magbibigay, yun ang magsiset kung anong magiging temperature ng room. Halimbawa, yung AC, ang sinet mo sa kanya ay 20. So definitely, aandar at bubuga lang ng bubuga ng lamig yan hanggang sa ma-detect niya na 16 na rin yung temperatura ng room. That is what a Christian should be. That wherever you are, whether sa career, sa eskwelahan, sa mga kaibigan, kahit pa kabatch, colleagues, kahit sino pa, meron kang strong conviction na kaset na sa iyo ang mga non-negotiables na ito. Kaya kahit saan ka magpunta, they do not influence you, but you influence them. Yan ang stand and make a difference. Kaya ngayong bata ka pa lang, you must establish those standards and principles in your life. Napakahalaga ito. Kasi when you begin to do that,
that is equivalent to saying, Lord, I will honor you in my life. At alam mong sinabi ng Bible, hindi ka magkakamali pag in-honor mo ang Diyos. You'll never go wrong. Because when you honor God, the Bible says, God will honor you. You see? So, be a thermostat Christian. Kaya, muli, tingnan natin ha. O, basahin natin. Sabay-sabay tayo. Ready, go. To a follower of Christ, what prevails is not the situation, but the principles. Makita natin ngayon yan sa buhay ni Daniel. Daniel was one of those children taken as captives into Babylon. Alam natin na si Daniel, pagdating sa larangan ng talino, wala kang hahanapin sa kanya. Siya yung tinatawag na, anong tawag doon sa wordly thing, beauty and brain. Oh, pero dahil lalaki siya, body and brain. Oh, di ba? May kisig siya bilang lalaki, pero ang talino niya. Saan ka pa? Body and brain. Okay? So, ang sabi ng Bible dito sa Daniel 1:4, na si Daniel is skillful in all wisdom. Biruin mo. In other words, he is a jack of all trades. Dapat yan ang Baptist youth, jack of all trades. Okay? Cunning in knowledge. Big sabihin, nagbabasa. And understanding science. Kaya alam mo, maganda na you work on really, ang maganda, recommendation ng Bible, matalino ka sa science. Okay? And such as had ability in them to stand in the king's. Bakit? Kasi ang hahanapin usually ng mga malalaking companies, ng mga big bosses, ay yung may ganitong kapasidad o kaya sa baril, caliber. May ganitong kalibre ka. Kaya hindi ibig sabihin na pag naging Baptist ka na, gagawin mo ng laro-laro ang pag-aaral mo. Hindi pwede. We still live in a society that qualifies who is the credible. So as a Baptist youth, kasama mo ang Diyos sa pag-aaral, edi work hard on your studies. Kasama mo ang Panginoon lalo pa sana kasi kasama mo ang Diyos. Kung mga unbeliever magagaling, walang Diyos yan, lalo pa sana tayong may Diyos. Di ba? So, he was skillful, matalino, magaling, may pinag-aralan. Pero, deeper than that, meron siyang spiritual conviction. Kaya pagdating ni Daniel sa Babylon, and we know that Babylon represents the world, the system, the society. When I talk about the world, being our enemy, kasi ang sabi ng Diyos, nag-declare kasi ang Diyos ng war Our God declared war between us, God's people, against the world. So, when we talk about the world being our enemy, we are not talking so much about the grounds, the flowers, or the trees. Hindi yun ang kalaban natin. Okay? Hindi mo kalaban yung lupa, okay? Hindi yung mga bulaklak. Hindi itong bonsai. By the way, napakaganda tong bonsai na to. Alam mo bang nag-craft nito ay isang pastor? Si Pastor Richard Kiban ang gumawa nito. May skill. Di ba? Magaling. Sabi niya, itong kahoy niya ay parang century yata yan. Galing sa isang century tree. Kinuha niya at siya ang gumawa. Nagtaripato dito yung bonsai. Biruin mo, magaling. So anyway, nasa na ba ako kanina? I was talking about Daniel, okay? Skills, all right? So, when we talk about the world, it is not the ground, the flower, or the tree, but rather the society in general. Pag sinabing society, ano yung wave ng social? At you don't have to go out to find out what is trending, socially speaking. Nandyan na lahat sa Facebook. So, we are daily bombarded through the eye gate. Pumapasok sa brain natin yan, sa heart natin yan, nakikita natin. And if you are not a strong Christian, anong mangyayari? What you see is what you get. But a Christian, no. What you see becomes a calling for you. Hey, itong mga friends ko, I need to share to them the gospel. Hindi yung what you see is what you get. Hindi yung may nakita ka sa Facebook, yun ang nag-influence ka agad sa'yo. A Christian youth must have a strong conviction, biblical conviction. Right? Our main battle against the world is not physical.
Sabi ng Bible sa Ephesians 6:12, we wrestle not against flesh and blood. It's not physical fight. The war that God declared between us, His children, and the system of the world is a spiritual warfare. It is mostly fought on the inside of the believer. It's a struggle inside, which I believe many of you are struggling right now. In his heart, mind, and the outside war is fought. You know how we do it? On our knees and with the Bible on our hand. So, magitan ng panalangin, taimtim, at magpapakumbaba sa Diyos at sasabihin mo, Panginoon, I live in a world that has a very strong grip on my heart, yet I ask that you would break the chain in me so that your Spirit will take control of my life. Yun ang dapat prayer mo bilang isang kabataan. Okay? The world is out to deceive you as a Christian. Pag sinabing deceive, it appears to be truthful, it appears to be profitable, but it offers nothing but misery. Ang may offer lang sa'yo at the end of your life is just misery. So bilang isang Christian youth, you are armed with the Word of God. Parang ikaw yung nagdi-detonate ng bomb. Di ba? Alam mo, yung mga nagdi-disarm ng mga bomba, pambihira, matindi ang mga elite class yan, talagang may brain yan. So they know how to disarm a bomb so that hindi sila masira. May mga equipped din na they have a strong sense of, ang tawag dito, parang mga netizen yan. Netinims, na they are able to detect kung may, anong tawag dyan? Landmine. Magaling yan. Mga sentinel pala. Sentinel ang tawag doon. Madidetect nila kung may landmine. So, ganyan din ang Christian youth. Nakakatakot ang mundong ito sa totoo lang. If you look at its reality, you cannot just relax and just, live your life and be happy. Every day, the devil wants to deceive you, to defile you. You know what is defile? Rugitan na katilubong. The word defilement here also means to corrupt. Anat mang bangles ti makan. Digiti elemento. Microbes nga isot mang perdi. And the same thing with the world. Magugulat ka na lang ng isang Kristiyano na tapat sa Panginoon, maya-maya, wala na sa paglilingkod. Anong nangyari? Diba? Defile you. What else? Defeat you. However, you don't have to lose the battle in our society. Because our victory comes from the world. So how are we going to win this battle against our enemy, the world? Okay? So when we go back to Daniel, napakaganda yung nangyari sa kanya sapagkat matalino siya, magaling, mahusay, pero pagdating sa Babylon, a representation of the world, he was prepared for it. So let me ask you a question. Are you prepared? Are you prepared? Halimbawa kayo, gusto mong mag-asawa, are you really prepared? Kung halimbawa bukas, may trabaho ka na, are you prepared? Are you prepared for the next stage of your life as a Christian? As a Christian, kasi hindi tayo unbeliever na ang aim lang natin sa buhay, magtrabaho para may mabili ang gusto natin. Hindi tayo ganon. Kundi ang ating perspective ay seek ye first the kingdom of God. So ang tanong dito, as a Christian, are you ready to stand and make a difference wherever you are? Because I'm telling you, when Daniel and his three friends, Shadrach, Meshach, and Abednego, were taken into Babylon, they were thermostat Christians. They were thermostat people. Why? Because imagine mo, the whole of Babylon was converted to pray unto God. A pagan nation, one among the heathen, including the king, na nagdeklara at sinabi niya, mula ngayon, lahat ay luluhod sa Diyos ni Daniel. Anong nangyari doon? Daniel and his friends were only 4. But they were forceful in their faith. They were firm in their faith. They were faithful in their faith. But first of all, they knew where they stand. So do you know where you stand? Alam mo ba kung anong dapat mong paninindigan bilang isang kabataan? Yun,
Kaya alam nyo, napakaganda na meron tayong mga pagtuturo sa pulpito. You listen very alert and tawag dito, maging receptive yung heart mo. Oo, and begin na, pag may mga preaching na medyo tinatamaan ka, sabihin mo, Panginoon, anong gusto mong ipakita sa akin sa aspetong ito? Ano ang nire-reveal mo na bagay sa area na ito? Bakit tumatama sa akin yung preaching? Ganon dapat. Because we want you to shine for the Lord Jesus Christ. Amen? Oh, kaya, how do you do that? Let me just give you, I think, the first thing, kasi yung oras natin mabilis. Number 1, don't be conformed to the world. Don't be conformed to the world. In Romans chapter 12, verse number 2, it says, "And be not conformed to this world, but be ye transformed by the renewing of your mind." So, do you know the first step to resisting and to standing and making a difference for Christ is to renew the mind. By renewing the mind, Pastor, ibig sabihin ng renew the mind. In other words, palitan mo yung anong tawag mo dun sa halimbawa, yes, that's exactly the word. You better change the operating system in the mind. You change the principles that operate your life. Kung dati ang sistema na nagpapatakbo ng buhay mo ay self or society, dapat ngayon is scripture. Kasi yung sistema, yung philosophy ng self, laban sa Diyos. Yung philosophy ng society, laban sa Diyos. Sabi nga ng Panginoon love not the world, neither the things that are in the world. If any man love the world, the love of the Father is not in him. Anong nasa mundo? Lust of the flesh, lust of the eye, pride of life. Sensual. At nakita nyo, I think this age has now the most accessible sensualities. The most accessible na tayo sa mga sensual things than ever. Dati ilan lang yung may TV sa sitio? Sa isang sitio, isang TV lang. Nakikinood lahat. Puno yung bahay. Tatandaan ko yan nung bata ako. Siguro ganun din sa inyo. Then later on, bawat bahay may TV na. Ngayon, bawat kwarto may TV na. Ngayon hindi. Bawat tao may cellphone na. What does that mean? Access. And it would have been good if the access is restricted, filtered, and limited. Pero hindi. It's everything. Akala mo tulog na yung bata pero may ibang pinanunood pa. And your access to these things, whether you like it or not, when you spend more time, it has a powerful influence to shape your behavior. Because it gets into your subconscious brain. How did you memorize John 3:16? Did you do it intentionally? Umupo ka ba one time at sinabi mo, "For God so loved the world," inulit-ulit mo ng 10. Is that how you memorize John 3:16? No. You just heard it every now and then. It entered into your subconscious brain. And it became a memory. Now, you can recite it. Ganon din sa kapapanood. Ganon din sa kakabasa mo ng Wattpad. You don't intentionally allow those things to get into the mind to form you, but they get into your subconscious brain. Kaya halimbawa ngayon, etong, yung tawag doon sa sinabi ko last time, yung, let me address this thing, kasi dapat as a Baptist, alam mo na no sa'yo to yung rap, the most modern rap today, what do you call that? Flip top. Parang yung tsinelas yata yun flip-flop pala yun. Okay. Flip top. Now listen. Nanonood ka sa YouTube or halimbawa may Facebook, nasa Facebook yan. Flip top. At ito yung battle of words. Kung pakikinggan mo, kasi one time narinig ko ito sa isang bilihan sa Lawag napakabastos. At kung susuriin mo as a Christian, those kind of words and the mind behind those words do not belong to God's people. It's of the devil. Very clearly. Hindi godly, hindi biblical, hindi holy, hindi para sa Diyos. It does not honor God. It does not glorify God. So definitely, it's of the world. It's of the devil. Ngayon, sa kakapanood mo, anong mangyayari?
Oh, into noong tan na kanina ng muno ni tatang mo, ag flip-flip tap jay panunot mo. Yes, because those words cannot be easily erased from your mind. They're already there. And when the moment rises, hindi mo alam pero it becomes your reflex, your automatic response kasi nag-register sa iyo yun. Kaya bilang isang kabataan, maingat ka sa exposure mo. Maingat ka sa exposure mo. Because especially you don't have the maturity to be able to control the urge, to control all of these things. So be not conformed to the world. Oh, one of the things that have been taught to us that is very important for you to keep is their clothes. Yung pananamit. Kahit man lang sa area na yan, maipakita mo na Baptist ka. Amen? That wherever you go, you can show. Halimbawa sa mga ladies, ang sabi ng 1 Timothy chapter 2 verse 9, what does the Bible say? In like manner also that women adorn themselves in modest apparel. Pag sinabing modest apparel, it covers. So it is a long dress. Kasi dapat nako-cover ka. Amen? Hindi yung nakashort ka nga magmag na ditarwar. Bakit mo pinapakita yung legs? Ba't mo pinapakita yung legs mo? Don't you know if you're a lady, those sensitive parts of your body belong to your future husband. Dapat siya lang ang makakita nun. Wala nang iba. Silent night. You see? Ngayon, ang mga ladies sa society natin almost naked. O limbawa yan, bukas na yung nut ba? Baka maya-maya, meron sa inyo dyan, mga young people, Baptist, nakabikini nga mapanagdigos di nut ba? Papatawag ko kayo ng pulis. Pag-aralan nyo, think very carefully. Tama, di ba? I mean, look, if you're wearing your shorts, lumabas ka dyan. Think about this. Ba't ko ipapakita tong legs ko sa iba? Kasi ganyan ang mindset ng mundo. Di ba? Pabiliban ng legs. Ano ba papala mo ron? Rape. They will rape you. Why? Ipagpakita mo eh. Parang yung halimbawa, naglalakad ka dyan, nakashort ka, biglang yung mga lalaki nakatingin sa legs mo. Tapos sasabihin mo, uy, bastos! Eh, ba't mo kasi pinapakita? You should cover it. Buhay pa kayo? You see that? So, be not conformed to the clothes of this world. O sa mga lalaki naman, ang earrings para sa babae. Amen? Earrings is for women. Ever since. Oh. And long hair belongs to women. Because the Bible says it is a shame for a man to have long hair. So these are some of the delicate yet serious issues, sensitive yet serious issues, that every young people, Baptist young people, should be able to address in their mind. Kasi we live in this world, talagang delikado ang mundong ito. Alright? And then be not conformed to their conversation and communication. A lot of times your speech identifies you. Pakinggan mo lang magsalitang isang tao, alam mo na kung saan siya kung sino yung mga kabarks niya. Right? Just listen to the language. Listen to those magic words. Listen to those words verbally na sinasabi. Your speech will identify you. And kaya sana naman bilang mga Christians and Baptists, we will not deny Christ with our speech. Alam mo si Peter,
He denied the Lord. You know why? Because he started to walk afar off, sabi ng Bible. Lumayo na kasi siya sa Panginoon eh. So if you are walking with Christ, you begin to adopt a life that is decent and godly. Sabi ng Bible, do all things decently and in order. You begin to adopt a life that is decent. You begin to realize that your body is the temple of the Holy Spirit of God. Na yung katawan na yan, hindi pang Mr. So-and-so and Miss So-and-so, hindi pang search yung katawan na yan. Because it's the temple of the Holy Spirit of God. Now that you are saved, now that the Spirit of God dwells in you. So your conversation, be not conformed to their conduct. The behavior. Oh, makita yu, dagiti lubong kat garampingat ko na, dano kwa. Eh, dapat da kayong babae, medyo meek. Hanga na mekke ha, meek. Natanang. Oh, hanga dake di tarwar pag nagat nakaigum kay pa iti Biblia kada gospel tracts garik-gik kay nga garik-gik. Ket makit-kita na kayo dagiti malablabsan yo ket kunada anyamot digijay ang papananda digijay tagano digijay. Oh, taga-baptist digijay mangibabain. Awan magkitkas day dito, amen. Paypaysaw? Hello? Awan maka-amen ka dito yan, pero may nga kas na dito nakapangandat sili. See? So God has called us to a life that makes a difference. Thermostat Christian ka. It's about time that you become different in order to make a difference. Dapat iba ka para makita ng iba, nakakaiba ka. Dahil iniba ka ng Diyos. Eh ngayon, kung iba ka na, pero iba ka pa rin, kakaiba ka talaga. Oh, dapat ikaw, ibang-iba na. Are you different from the world? Are you ready to take that stand? Are you equipped with biblical principles so that you can give a reason? Pag tinatanong nila, apay da kayo, kanayong kayo nakapalda, you must know how to explain to them your biblical conviction. Praise the Lord ni Brother Jared. Jared, nandiyan ka ba? Oh. Ayan oh. Oh. Tumayo siya. Pakita mo yung ano. Oh, si Jared, isa sa mga nandyan sa ating tawag dito, AVM. Ayan oh. Oh. Sana patuloy na magtino ito ha. Oh. Lalo pag ganitong ayan. Nag-message sa akin last week, Kuya Brian. Yung PE teacher niya, alam mo, sabi niya, Pastor, praise God. It pays gayam nga no, kasar-sar ko pelang kat ipakpakaunam day teacher mo, nga hangkaagsala ko na. So, naintindihan ng teacher niya. Kaya sabi niya, pagdating nung time na may ganon, sabihin mo na lang. So I can give you something else to do. So na-explain na siya ay Baptist. At hindi siya sumasayaw. Praise God for that. So as a Christian, yan ang mga haharapin mo. That you have to take a stand, to be bold, to be strong, to explain what is your conviction. Don't be conformed to the conscience. Pag sinabing conscience, yung concept of what is good and evil. Kasi ang conscience ng world is corrupted eh. Merong mga bagay na sa Bible mali, pero sa world okay lang. And when they do it, they don't feel anything that tugs them. Parang walang nagbabibrate sa kanila sa puso nila. Pero sa atin, as a child of God, pag ginawa mo yon, parang something wrong ito eh. Hindi ito kalooban ng Panginoon. Lord, anong ibig mong sabihin? So bilang isang Christian youth, what do? Prepare and brace yourself with biblical conviction. Kaya alam mo, nung nandun na sa Babylon si Daniel, impasangudan, digite kanundan, sweet meat, totoo yun. Kaldereta, kadaamin, nandiyan impasangudan. Oh, ngayon,
Sabing ganyan ni Daniel doon sa eunuch na nagbabantay sa kanila. Sabi niya, pakainin mo kami ng ganito. Nag-recommend siya kasi alam niyang bawal yun eh. Bakit? Kasi bata pa si Daniel, kabisado niya na yung ceremonial law, civil law, at saka dietary law ng buong Israel. At bilang isang bata, ino-observe ng family niya yon. Yun ang observance ng family niya, kaya nakita niya sa loob ng tahanan mismo kung ano ang dapat sa isang Hudyo. So pagdating niya doon, anong sabi niya? Pakainin mo na lang kami ng ng balatong na may alukbati. Igisa mo ng kamatis, ha? Oh. Tapos magprito ka ng mataan. O kaya tilapia kung meron dyan. Ayun ang binigay sa kanila. Sabi nung eunuch, nako, pag hindi ko sinunod ito, mangangayayat kayo. Papatayin ako ng hari. Sabi ni Daniel, no. Huwag kang mag-alala. Huwag kang mag-alala. Buti yung eunuch naniwala sa kanila, no? Bakit? Kasi palagay ko, yung testimony ni Daniel kapanipaniwala. Believe sa kanya. Kaya yun, nag-serve ngayon siya ng balatong, ng pritong mataan. Yun ang naging ulam ni Daniel at ni Shadrach, Meshach, Abednego. Aba, after several days, humarap sila sa hari. Dahil blines ng Panginoon sila because of honoring God. Anong nangyari? They appeared before king. They were 10 times better, sabi ng Bible. Tama yung sabi ni Conrad, the blessing of obedience ay hindi lang yung financially you will be blessed, pero wisdom. May favor ang Panginoon sa'yo when you obey God. Kaya young people, you better make up your mind. Kailan ka magsiseryoso sa pagiging Kristiyano mo? Kailan ka magsiseryoso na sundin ang sinasabi ng Biblia, na panindigan ang biblical conviction and to make a difference? Don't be a thermometer Christian. Be a thermostat Christian. Stand and make a difference. So, clear na ba sa'yo ano ang sabi ng Bible tungkol sa pananamit? Clear na ba sa'yo kung anong sinabi ng Bible tungkol sa priority? Kasi later mag-a-apply ka ng trabaho. Struggle yan, lalong-lalo na kung alam mo, ilang years ka nag-aral, tapos may nagbukas na oportunidad, kanya lang sa Sunday ka magtatrabaho. So bilang isang Baptist, mag-iisip ka talaga, pera na yun Tapos kakantsawan ka pa, o kaya ublagan da ka ti family. Kung nadaan na detan anak ko, pera na naging bato pa. Nagaduti agbirbirok trabaho, samantalang Sika iti qualified, tapos hindi mo inala, gapula ka, deta church yo, kung nadaging ka. Alam kami, deta na pa ng mga relihiyon na ya. Mapakan na ka ta relihiyon mo, mabiyag na ta pamilyam ta relihiyon yo, sisisihin tuloy pati Baptist. Pero siyempre ikaw may paninindigan. Alam mo, nakaka-bless ang isang Kristiyanong may paninindigan. Kasi hindi pa babayaan ng Diyos yan. Sabi ng Bible, I have been young and now am old. I have not seen the righteous forsaken, nor his seed begging bread. Pag hinanap mo ang katuwiran ng Diyos, if you seek first the kingdom of God and His righteousness, God will make sure you are not forgotten at hindi ka napapabayaan. Nor your seed. Your seed will not beg bread. Kaya mga kapatid, stand and make a difference. Alam mo ba kung anong paninindigan natin sa music? Alam mo ba kung anong dapat conviction mo pagdating sa barkada? Yung limitations. Alam mo ba yung mga boundaries mo sa buhay mo? When it comes, alam mo ba yung teaching ng Bible tungkol sa tawag dito, yung engagement o kaya sa lifetime partner, sa pakikirelasyon. Be not unequally yoked with unbelievers. Alam mo ba yon? Alam mo ba yung right time na sabi ng Bible, God has made everything beautiful in His time. Lahat yon ay tinuturo sa pulpit and praise God for that. Kaya maaaring sasabihin mo ngayon, Pastor, ang dami palang dapat na ma-reform sa buhay ko. Ang dami pala ang dapat mabago sa akin. Ang dami pala ang dapat na ma-transform sa akin. Do you know how it starts? It starts by the renewing of the mind. Be not conformed to this world, but be transformed by the renewing of your mind. You know, life is too short. Manulang nga tawagan ng katni. Dakanton iti single adult. Dakanton ti kasto nga age. Malubos iti apo. Manulang nga tawanan.
So, you must be serious now and establish in your life biblical principles. You know your boundaries. Kung may mga shady, may mga questions kayo, may mga hindi maunawaan, feel free to ask from us so that we can address to you personally at masagot, maliwanagan ka sa mga katanungang ito. Because we want to help you how to grow as a Christian and how to be effective in making a difference for Christ. To God be the glory. And all of God's people say, Amen. Amen. Alam nyo, itong lesson na ito ay itutuloy ko sa aking preaching ngayong hapon. Amen. So if you are watching right now, I want you to tune in afterwards at para mapakinggan nyo yung dugtong ng ating mensahe sa ating doktor. Okay? Again, thank you so much, Brother Conrad. Tapos na yung kaba moments mo. Pwede mo nang inumin yung Starbucks coffee mo. Malamig na, mas malamig kanina, malamig na ngayon. Okay? So, mga kaibigan, mga kapatid, mga BYIers, samahan niyo muli kami next week sa isa na namang masayang kwentuhan at exciting na mga lessons, topics at testimonies na nagbibigay aral, lakas at tibay para sa ating lahat. Tayo na't makinig. Makipagtalakayan. At matuto. Dito sa Doktor! Maraming salamat. Praise the Lord. Hello guys! Welcome back to my channel. So as you know, I just came home here in the Philippines and finished my quarantine. So for today's video, I am going to tour you in my own hometown, the Balikbayan town of the Philippines, Bacara! What I really miss most in my hometown, aside from my family of course, is the food. Kaya today, maghahanap tayo ng pinakamasarap na kainan dito sa Bacara. Tara, samahan niyo ako! Hello, Auntie! Mabalin agdama. Gyan natin kaimasan nga pagatangan tinerian dari ti Bacara. Hello, madam! If you are looking for the most delicious, flavorful, yet affordable snacks, you have come to the right place. Welcome to JMD Hot Mickey! We serve the most savory hot Mickey in town. Using fresh Mickey noodles that is simmered to perfection with this tea and tasty soup, topped with a delectable egg and sprinkled with herbs and spices. Smell and taste this palatable steamed siomai, made with the freshest meat and vegetable, wrapped in this silky smooth molo wrapper. Every bite is a delightful treat that melts in your mouth. And the newest addition to our menu, the mouth-watering and flavor-rich Batil Pato. Noodles are sautéed together with nutritious vegetable ingredients, infused with bountiful toppings, the famous Ilocano Longanisa, crispy bagnet, and the all-time favorite, Shanghai, served with their signature sauce with matching chopped onions. Dagitoy pie, itagdo mga lakumi. Wow, Auntie! So many to choose from. Wow, nag-imas! Ma'am, tatayak pa lang nga makadlaw. Auntie ka nga, auntie. Mukha na ba akong auntie? Oh, I'm sorry. How old are you though?
Auntie, meet Auntie Jane and Uncle Roy. Isuda iti makimbag iti JMD Food House. Hi, Auntie and Uncle! Say hi to my followers! So guys, halina kayo dito sa JMD Food House. They are found here at Barangay 32, Corocor, Bacara, along National Highway. They are open at 7 a.m. to 7 p.m. Mondays to Saturdays. Try natin ng batil patong. Sarap! Hi ka sa aking mga viewers. Hello mga ka-auntie! Please like and share her channel and come visit us here at JMD Food House. Bye-bye!